araw mga ka-idol. Ngayon, gagawin naman natin ang switch and outlet combination. Kung paano gawin ang switch at outlet combination ay tuturo ko sa inyo. Pero bago yan, hingi ko muna ang subscribe nyo at hinihiling ko na kalimbangin nyo ang bell. Tara mga ka-idol, umpisahan na natin. Una mga ka-idol, kumuha na tayo ng switch. Ang pagkakabit ng switch, ganito lang mga ka-idol. Ayan. Pati yung outlet ka-idol, dito sa ibaba. Ayan, buo na siya mga ka-idol. Susunod natin gagawin dyan mga ka-idol, lalagyan natin siya ng jumper. Ayan mga ka-idol, yung blue na yan. Ayan mga ka-idol. Sunod na tayo sa power mga ka-idol. Yung kakalimutan ka-idol na ibaba ang breaker at baka tayo makuryente. Mahirap na, mabuti ng mabuti kung makukuryente tayo sa babae o lalaki nating minamahal. Kesa naman sa 220 na voltahe. Ito mga ka-idol, simulan mo tayo ha. Makita mo may tatlong wire tayong ipapasok dito papunta sa switch. Ito yan mga ka-idol sa box na to. Ngayon, nakapasok na siya mga ka-idol. Itong pula, itatap natin siya dito sa line 1. Ayan. Sasama na siyempre natin yung linya para sa ilaw. Ito ring pula. Ito ring pula na to mga ka-idol. Ayan, i-splice natin siya mga ka-idol. Place natin siya ng maigpit mga ka-idol. Basta yung pula na papunta sa ilaw na nanggaling sa linya at yung isang papunta sa switch, pagsasama-samahin nyo lang siya mga ka-idol. Ayan. Madali lang itong i-actual mga ka-idol. Ito namang green ka-idol. Dito na tayo sa green. Itatap mo dito sa kakulay niya ring green. Ito naman kasing green na to ka-idol. Switch lang yan eh. Diretso lang yan dito sa switch eh. Ayan, i-splice natin mga ka-idol. Ayan, naka-splice na yung green mga ka-idol. Ngayon, kung napansin mo itong may blue tayo, tatap naman natin siya dito sa isang linya. Line 2. Ito na yon na nanggaling sa breaker. Siya lang mag-isa. Splice na natin mga ka-idol. Ayan. Splice na mga ka-idol. Ayan. Titape pa na natin siya mga ka-idol. Ayan, natape pa na natin mga ka-idol. Ngayon, kung mapapansin mo ka-idol, itong blue ilalagay mo dito sa tapat ng blue. Ayan, ka-idol. Ayan. Tapos, makita mo itong blue na jumper, papunta naman siya sa outlet. Yan na yung isang linya ng outlet. Do, may isang linya na siya, mga ka-idol. Ngayon, itong green, lalagay naman natin dito para sa switch ng ilaw. Ngayon, itong bakanting isa na natitirang pula na magkasama sila, ilaw, tsaka yan, pinagsama ko sila ng splicing, dito mo naman siya isasaksak. Yan mga ka-idol. Huwag kang matakot subukan mga ka-idol. Huwag kang matakot at huwag kang matakot mamali. Kasi ang pagkakamali mga ka-idol, doon natin nakikita kung ano ang tama. Huwag ka lang magkakamali sa iyong jowa at baka iba ang iyong makitang tama. Di ba mga ka-idol? Ngayon, tatakip na natin siya mga ka-idol. Pakitingnan uling mabuti mga ka-idol. Yung blue sa line 1, yung pula line 2, kasama yung ilaw, ang green switch. O
O, itatakip ko siya mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, nakasara na siya. Tingnan mabuti ang linya para sa ganun matandaan mo. Tatakpan ko siya mga ka-idol. O, hindi ba mga ka-idol, may switch na tayo rito, may outlet pa tayo rito. Yan ang tinatawag na switch and outlet combination. Basta wag ka lang matakot sumubok. Kayang-kaya mo yan mga ka-idol. Tataas ko na ang breaker ka-idol at susubukan natin kung gumagana. Ang ilaw, gumagana. Ang saksakan, ito na lang, charger ang isasaksak natin kung gagana. Ayan mga ka-idol, kita mo nag-ilaw. Ibig sabihin, gumagana na siyang pareho. Patay ang ilaw, gumagana saksakan. Yun lang mga ka-idol, simpleng-simple. Basta, huwag mo lang kakalimutang mag-subscribe at kalimbangan ng bell para mas updated ka sa mga panibago kong video.